Ang dishes na gagawin ko is meatball with tomato sauce. First, i-mix natin yung minced pork at saka beef. Paghahaluin natin siya. Haluin nyo hanggang sa mag-mix sila together. Pagkasama. Haluin nyo lang hanggang sa mag-combine silang dalawa. Tapos, lalagyan natin ng salt, pepper, egg, at flour. Paghalu-haluin nyo lang sila, lahat ng ingredients. Halo lang natin. Tapos, pag hinalo na, then, ipoform natin siya ng bilog. Bago natin siya ipiprito or i-deep fry. Mga 4 or 5, 6. I-deep fry na natin siya. Nagpainit na rin ako ng mantika para madali na maluto. So, i-deep fry na natin siya. Pag-iwalay nyo lang siya para hindi magdikit-dikit habang piniprito nyo siya. Dapat sa medium fire ulit siya para hindi siya masunog. Lutuin nyo siya ng about mga 5 minutes hanggang sa maluto sa loob at maging kulay golden brown. Balik-balik na rin nyo siya para maluto yung iba yung side. Para pantay yung kulay niya. At maluto yung bawat side sa loob. Hanguin na natin. Tapos, iluluto natin siya sa tomato sauce. Konti lang, mga 1 kutsara. Tapos, lagay natin to. Konti. Lagay natin para hindi magdikit-dikit. Tapos, sauce. Paghaluin nyo na yung lahat ng ingredients dyan. Slight lang ang luto nito para hindi ma-overcook yung carrots at saka yung fresh tomato natin. Mga 2 minutes lang siya. Pwede na siyang kainin. Okay na po. Ito na po ang finished product.